BakasyunNiJuan at nandito tayo ngayon sa Jones Bridge para tingnan ang kaganapan dito. Today is October 27, 8 a.m. at ngayon nga po ay tingnan natin ang ginagawa dito ni tatay at ito nga po kasalukuyan nagpipintura siya at ginagawa niya ng effect itong bawat piraso na ito at ginagawa niyang marble effect. At paano nga ba ito ginagawa? Napakabusisi ng paggawa nito at iba't ibang ang daming patong na pagpipintura at isa-isa talaga na isinasagawa ito. So si tatay lamang ang nakakagawa nitong marble effect dito. So ito kasi sa talent kung paano gawin at tingnan natin kung paano nga ba ito isinasagawa at tuturuan tayo dito ni tatay kung paano ito gawin. Panoorin natin ito. Ano tayo na Barncena. Beige pala, beige, sorry. Beige. Ito yung paggamit ko ng paggawa ng marble. Is apat na kulay. White, beige, Barncena. Ayan po ang paggawa ng marble ito. Muna tayo ng beige. Okay. Saka po pala, Master Ringgo ha. Okay. Ngayon, mga pong Rosya na. Beige ulit. White sa may wagang pan wash. Wash. Another light version. Finally,
lang muna yan. Tara! At yan po kung paano ito pinturahan at si tatay po ang pangalan po niya ay si Maestro Ringgo. So kung gusto niyo po ng ganitong klaseng effect or gusto niyo magpaturo sa kanya, contact lamang po kayo kay Master Ringgo. At yan po, napakahusay at marami pa siyang gagawin dito na pipinturahan. So yan po yung pinakang update dito. At tingnan naman natin kung gaano na kaganda itong Jones Bridge. Panoorin natin ito. At dito po nagtatapos ang update ni Juan at maraming salamat po sa panonood. Again, my name is Darrell at ito ang BakasyunNiJuan. See you sa next vlog ko. Bye-bye!